Sarap nito mga idol. Yan. Luto-luto tayo mga idol. Ito yung nilinisan natin mga idol. Yan. Yung tipaklong na huli natin kagabi kasama ko si Bunso. Ito na. Malapit ng maluto. Yay! Tikman natin. Medyo malambot pa to. Sarap. Yan, panoorin niyo yung full video mga idol mamayang gabi pagka na-edit ko to. Simula sa paghuli, simula sa pangangapa sa dilim. Pangangapa sa dilim. Paglilinis, pagluluto, pagkain mga idol. Yan, paluto na yan. Malapit na. Sarap. Sarap mga idol. Yan. Kaya natin lalagay itong tol. Up, yeah. Dami tuklong. Kasi vlog natin mga idol. Okay mga idol, paluto na. Medyo crispy na yung ating tipaklong. Yan. Namula-mula na. Yan o. Tikman natin, tikman. Tikman, ang malaki. Hindi pa crispy mga idol. Antayin natin maging crispy. Malambot pa. Yan. Busok. Tuklong. Dito na tayo sa labas nagluto mga idol. May init sa loob. Sarap. Shout out po sa mga kumakain nito mga idol. Mga katulad kong Ilocano na kumakain. Yan, nakatigil na ba kayo ng ganito? Yung lutuan natin mga idol, maliit lang. Yan lang yung butane. Tapos ito. Nakakatakot, baka malaglag yung niluluto natin. Dagdagan natin ng konting alat.
Hey! Hey! Ay, ingay ka. Iyaw. Na. Nag-iingay na yung tipaklong. Masyadong malakas yung apoy. Adjust natin yung volume. Volume. Yeah. Para hindi masunog mga idol. Ayan o. Hey! Tingay mo boy. Makasayaw yung lutuan natin. Wala! Nakapatok na. Lagyan pa natin ng konting mantika. Para mag-crispy pa. Yan. Sarap na yan mga idol. Lagyan din natin ng konting betsin mga idol. Hop. Sarap to. Tikman natin. Maliliit. Ito. Pawis na pawis. Kulang pa. Kulang pa ng pagka-crispy mga idol. Yung timpla sakto na. Ganda ng kulay. Hey! Ay sus! Ingay ah. Pagisan kita ng tipaklong eh. Baka ayaw mo din eh. Ayan, ganda ng kulay. Halo-halo lang mga idol para hindi masunog. Sa mga hindi nakakaalam yung pagluto mga idol, una nagpakulo ako ng isang basong tubig, nilagay ko din yung yung tipaklong. Nilagyan ko ng asin at saka pampalasa mga idol. Inantay na matuyo bago lagyan ng mantika. So dahil kulang yung timpla natin sa pampalasa mga idol, dinagdagan ko na lang. Adjust. Sarap. Yan, pa-share ng ating live mga idol. Tipaklong. Panoorin nyo yung video mga idol kung paano kami nanghuli. Agisan nga kita ng tipaklong. Loko ang aso ko ah. Agisan nga kita. Tama na yan. Susunog na yung niluluto ko sa'yo eh. Baka sakaling tumigil mga idol.
Kinain ng aso, di ba? Sabi sa inyo, nakakain to eh. Yun, shout out, magandang araw sa ating lahat mga idol. Mga subscribers natin, mga bago lang, mga naligaw, kumakain ba kayo nito? Masarap to mga idol. Yan, binablog natin oh. Para may mapapanood tayo mamayang gabi mga idol na full video. Okay. Medyo crispy na hinahalo mga idol. May tunog-tunog na. Oh. Bro, tikman mo bro. Ito si brother mga idol. Kasama kong nanghulihan kagabi. Malupit yan. Kahit cellphone lang yung ginamit na ilaw mga idol. Malupit. Oh. Oh. Yan. Tikman mo na. Tikman mo ko. Yan. Kulang pa? Ha? Crispy pa. Crispy pie? Gusto na. Tak tumikan sa katoy. Pwedeng lagyan ng ano to, sili mga idol. Kaya lang wala tayong powder. Bale, dun na lang sa suka. Ihahalo yung sili. Okay. At iba-vlog ulit natin sa camera natin. Para may panoorin tayo. Ito mga idol, luto na yung ating tipaklong. Yan. Ito yung tuyo na. Nagdagdag ako ng mantika kanina kasi nakulangan ako. So pwede na to. Tikim ulit tayo. Sakto lang yung pagka-crispy. Naka-live pa tayo mga idol. Oh. Sakto lang yung pagka-crispy. May malalasahan ka pang linamnam ng tipaklong na ano, na hindi pa tuyo sa loob. Malalasahan mo yung laman niya. Creamy mga idol. Crispy sa labas, creamy sa loob. Juicy delicious. Pwede na yan. Yay! Nalalabat tayo. Ay, tapon. Crispy na yung iba. Ano ba? Nga? Manang na. Ini dawag. Sarap boy. Tikman mo ulit. Sa lang wala na. So. Sa pa nga. Crispy na siya. Crispy na siya. Sarap.